1. Introductory activity and learner's reflection. Ano naman po ang activity 2 natin? That's values, beliefs, and qualities. Activity 3, pinag-usapan naman natin ang we are all unique. And the last activity we had for session 1 ay my skills and qualities. So ngayon, I'm sure sa mga ALS learners natin dyan, na-identify na natin ang mga values, interests, and skills na meron tayo na makakatulong sa kung anumang plano meron tayo in the future. Alright? And now we are on session 2 of our still module 1 of the life skills self-directed modules for alternative learning system or ALS. We are on our activity 5. Welcome! Introduction and process for setting and achieving goals with the following objectives. Narito ang ating mga layunin. Number 1, identify long and short-term goals. Long and short-term goals. What are these about? Identify the steps needed to reach a goal, possible obstacles, and needed resources. Identify the steps needed to reach a goal, possible obstacles, and needed resources. Sa ating mga ALS learners dyan, handa na ba ang lahat? Turn your module on page 23. Page 23. Prepare a sheet of paper and a ballpen or a pencil. Ihanda ang papel at ballpen o lapis para sa ating mga activities ngayong araw. You think about the values and skills you identified in the last activity. Maari ba ninyong isipin muli ang lahat ng mga values at skills na na-identify mo noong last activity natin? Paano mo mai-apply sa iyong buhay ang mga values na na-identify mo at skills sa pagpaplano sa iyong future? How can you apply these values and skills to your future? Isipin ang mga values and skills na napili mo sa last activity at kung paano mo ito may apply sa future. Now, in your paper, draw a large tree. A large tree. Okay? That includes the roots, trunk, major branches, smaller branches, leaves, flowers, and even thorns. Gumuhit ng isang puno at syempre ang puno na iyon ay may ugat, may trunk o yung puno mismo ng kahoy, pangunahing mga sanga, mga maliliit na mga sanga, dahon, bulaklak at kahit mga tinik. I will give you 5 minutes to draw o iguhit ang kahoy na iyon. Huwag kalimutang dapat may ugat, may trunk o mismong puno ng kahoy, may mga pangunahing mga sanga, maliliit na mga sanga, dahon, bulaklak at kahit mga tinik. Okay? Your 5 minutes start now. Pag sinabing ALS o Alternative Learning System, ito ay isang programa sa ilalim ng Kagawaran ng Edukasyon or DepEd. Programa na kung saan ito ay katumbas rin ng isang formal na edukasyon. Ang kaibahan lang, ito ay ginagawa sa iba't ibang komunidad o kaya sa mga piling paaralan. Ang mga bata o kaya ang mga matatanda ay pwede magpatuloy ng kanilang edukasyon at may pag-asa pa rin makapagtapos. Isa rin itong pag-asa para sa mga kabataan, isang pagkakataon na bibigay sa kanila para makapagpatuloy ng mga pag-aaral na hindi natuloy ng mga panahon na marami silang pinagdadaanan sa buhay. Ako si Jessica Gana, 23 years old, nag-aaral ng ALS. Dati ko pa po alam yung ALS, pero hindi pa po ako nakapag-take o nakapasok ng ALS. Kasi po, masyado pong hindi po kaya ng ng buhay sa po. Kaya ngayon lang po ako nakapag-ALS. Sa tulong na rin po ng ipag ko. Gusto ko pong may matapos sa buhay, pumasok ng TESDA o maghanap ng much better po na trabaho. Yung mas
as long as hindi sila nakapag-aral dahil sa mga kanilang mga kinahaharap na problema. Halimbawa, may mga matatanda na nakalimutan na magtapos dahil may mga inintindi na silang mga bagay, matagal na hindi nakapag-aral, mga batang huminto dahil sa kahirapan, wala namang age limit sa ALS. So kahit kanino, maaari, bata, matanda, may mga kapansanan, as long as hindi sila nakapag-aral at may urge pa rin sila na makapagtapos, ito ang kanilang pagkakataon para makapag-aral ng libre. Ako po ay isang baggage counter sa isang grocery. Tsaka minsan po cashier o kaya nagdi-display ng mga products. Kasi kahit noon pa po, gusto ko na po makapagtapos. Pero dahil po sa financial problem, kaya po nahinto. Kaya gusto ko pong i-pursue yung chance ko ngayon. Noong 2003 po, tumigil pa ako sa pag-aaral. Grade 3 po ako noon. Dahil po sa family situation po na wala pong permanent address, yung lipat dito, lipat po doon. At saka kasama na rin po yung financial problem po. Kaya pa ako natigil sa pag-aaral. Sa totoo lang, napakasaya ng pag-aaral sa ALS kasi nandun yung makikilala mo lahat ng uri ng mga bata, kung ano pinagdadaanan nila bukod sa mga subjects na tinitake nila na nakakatulong para sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Hindi lamang yung tipong mapag-aralan lang para lang makapagtapos, pero kung ano yung maitutulong nito sa kung ano yung pinagdaraanan nila sa buhay. Ang kaibahan sa regular students kasi, araw-araw mula Monday to Friday pumapasok sila. Meron silang specific na oras, halimbawa shifting ng umaga at panghapon. Sa ALS kasi, meron kami rin namang oras, maluwag actually ang oras at hindi piling mga araw lamang. Para sa gayon, kung may mga ginagawa pa sila sa bahay, may trabaho sila, lalo na sa may mga kapansanan na hindi naman talaga makaka-attend ng araw-araw, matutugunan base sa kanilang pangangailangan. Ang edukasyon ay napaka-importante. So, pahalagahan natin sa pamamagitan ng pagpapatuloy sa pag-aaral natin. Huwag tayong panghihinaan ng loob. Kahit na sino ay pwede mag-enroll sa programang ito, sa Alternative Learning System. Libre at walang kahirap-hirap magpatala sa mga piling mga paaralan. Kung may programang ganito, mas okay na i-grab ang opportunity para makapagtapos kayo. Tuloy-tuloy lang po yung pangarap kasi wala naman pong bayad. At saka sa pag-aaral naman po, wala din pong edad para doon. So, kailangan nyo lang po ng sipag at syaga, tsaka tiwala lang po sa sarili. Ang edukasyon po ay para sa lahat. Wala po yung sukatan kung sino lang ang karapat-dapat na matuto at hindi. Sa huli, wala naman yan sa paraan kung paano ka nag-aaral. Nasa paraan po yan kung paano ka natuto. Isa na itong pagkakataon na binibigay ng gobyerno ng pamahalaan para tayo ay makapagpatuloy pa rin, makapag-aral at higit sa lahat, matapos natin yung tinatawag na kayamanan na hindi mananakaw sa atin, ang edukasyon. Ngayon tapos na tayo sa ating 5-minute break. Tingnan ang inyong mga iginuhit. Puno ba yan talaga? Kung sino yung naka-Facebook Live dyan, share naman yung drawing ninyo. Paki-picture at i-comment sa ating Facebook Live. Alright! The growth of a tree is like the growth and development of a person. Again, the growth of a tree is like the growth and development of a person. So, ang iginuhit ninyong puno,
Nagre-represent iyon ng iyong paglago at pag-unlad bilang isang tao. The parts of the tree represent the following. The roots. Okay, yung mga ugat represents your values and skills. Ano ang nire-represent ng mga ugat ng kahoy? Ito yung mga values and skills mo. Ang mga ugat na yan ang mga values o ugali o katangian o yung mga kaugalian o skills na meron ka. Halimbawa, values na meron ako ay patient o matyaga. Skills ko naman ang able to work in a team. Ito ang mga ugat ko. Next, trunk. Trunk. Areas in your lives that give them strength. Friends, family, church, mosque, workplace. Again, ano ang nire-representa ng puno ng kahoy sa ating sarili? Ang puno ng kahoy o ang trunk mismo ay nagsisilbi o nagbibigay sa inyo ng lakas. Sino at ano ang mga iyon? Sila ang iyong mga kaibigan, mga pamilya, paniniwala mo, o makukuha mo yun sa church o sa lugar kung saan ka nagtatrabaho. Halimbawa, si Trunk naman ay ang mga kaibigan kong si Lynn, si Edith, at even si Juliet. Sa pamilya ko naman ay ang asawa ko at ang aking anak. Sa church naman ay ang mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng aming kura paruko o nag-i-inspire sa akin na gumawa lagi ng mabuti. At sa workplace naman, mga kasamahan kong guro na nakakaintindi o tumutulong upang maibigay ang quality education sa ating mga estudyante. Ayan, sana po mga ALS learners ay nasundan ninyo ako ha. Ngayon naman ay ang branches. Branches. They are the goals in the future. Sila yung mga bagay na kailangan nating i-accomplish very, very soon. Branches o mga sanga. Iyon ang nagre-representa ng mga layunin o mga target mo sa iyong malapit na hinaharap o near future. Halimbawa, mag-e-enroll ako sa TESDA. Yung mga short-term courses ng driving this coming March and April 2021. Thorns. Obstacles you might meet along the way. Yung mga tinik. Nagre-represent yan ng mga balakid na mararanasan mo sa iyong paglalakbay. Halimbawa, sa pag-aaral mo ngayon sa ALS, nagkakaroon ng balakid dahil natanggal ka sa trabaho. Kailangan mong maghanap uli at naaapektuhan ang schedule mo sa klase. Isa lang yon sa mga balakid. This time around, let's talk about the leaves. Leaves. Ito ay ang mga resources na kakailanganin mo to reach your goals, like people and information. Next, itong mga dahon ay nagsisilbing mapagkukunan mo ng lakas, impormasyon o kaalaman upang makamit mo ang iyong minimithi. Halimbawa na lang kung ikaw ay isang kasambahay, ang amo mo ay pumapayag na ipatuloy ang iyong sekundarya sa pamamagitan ng ALS at tumutulong pang ipaliwanag kung anuman ang hindi mo naiintindihan sa aralin. Ang amo ang nagsisilbing dahon o mapagkukunan mo ng lakas at impormasyon. Next is flowers. Flowers. Goals in the faraway future or future achievements. Mga bulaklak. Nagre-represent ng iyong mga layunin o minimiti sa malayong hinaharap o mga nagawa o achievements mo sa hinaharap.
Halimbawa, in 5 years time ay may income na ako na 15,000 pesos a month dahil mayroon na akong sariling negosyo. O ayan, sana naman po ay sa pamamagitan ng mga halimbawa na ibinigay ko ay mas lalo ninyong naintindihan ang aralin natin ngayon. Now, turn your module sa page 23 ng module 1 ninyo. Meron diyang mga dapat ninyong gawin. This serve as your assignment at dapat na ilagay sa inyong portfolio. Sa tree na iginuhit mo, you have to label it with your own information. I will read it to you. Just please follow. What were the values and skills you identified in the previous activities? Put those near the roots. Ilagay yung mga values and skills na pinili mo sa may ugat ng puno. Alright. Sa trunk naman o mismong kahoy, katawan ng kahoy, ay ang mga tao. O who are the people or what are the places that really give you strength? Okay? Sino yung mga taong nagbigay kalakasan sa'yo? Next, yung mga branches naman o yung mga sanga. Doon mo ilalagay ang mga short or long-term goals mo in the near future. Ano ang yung mga gustong makamit sa nalalapit na future? Let's go sa thorns o mga tinik. Thorns o tinik. Doon mo ilalagay ang mga obstacles. Yung mga identified na mga balakid that you may encounter along the way. Ano kaya yung mga balakid mo? Next, sa leaves o dahon, mga dahon, you will put there the resources o napagkukunan mo o mga people na kakailanganin mo sa pag-abot ng iyong mga pangarap sa buhay. Now, let's talk about the flowers. Sa mga flowers o sa mga bulaklak naman, doon mo ilalagay yung mga long-term goals mo. Okay? Ang pwedeng mangyari sa'yo in the future. Okay? So, may mga binigay na akong halimbawa sa inyo kanina. Maaari ninyo itong gawing guide. Now, as you can see, sa branches, it represent goals where people want to reach or what they want to accomplish. Yun yung mga minimithi o layunin mo o gusto mong makamit o kailangan mo na i-accomplish. Now, we may have short-term goals or long-term goals. Short-term goals are those that you might want to accomplish in 1 to 6 months. Basta short-term goals, 1 to 6 months lang. At dapat mong makuha na yon. Ano ang long-term goals at ano ang pagkakaiba nito sa short-term goals? Kung 1 to 6 months lang ang short-term goals, long-term goals are those that extend more into the future starting from 6 months, 1 year, 5 years, or more than that. Regardless if they are long-term goals or short-term goals, the important thing is it needs to be SMART. O mga ALS learners, ano bang ibig sabihin ng SMART? S is for specific, dapat ay tiyak o sigurado. M is for measurable o masusukat. A is for achievable o kaya mong matamo o makuha. R is for realistic o makatotohanan. And T is for time framed or may dapat na exact date or year kung paano mo makuha ang layunin na iyon. Mga ALS learners, dapat SMART ang iyong short-term and long-term goals. Now, you turn your module on page 26. Page 26. You have there setting and achieving goals. Now, look at this. Nakita niyo ba yung graph dyan? Ipinapakita ang isang hagdan. Ang unang apak ay set goal. Next is
make a plan. Followed by get to work. And then stick to it. Eventually, the last one is reach goal. Now, let's talk about setting goals. Setting goals. What is your vision of success? The image is different for each of us. For one person, it's working in an office setting. For another, it is being a successful farmer. Setting goals. Iba-iba ang mga pananaw natin ng success, hindi ba? Meron gustong mag-work sa office, ang iba naman ay pagiging successful farmer. So hindi ibig sabihin na magsasaka ka ay hindi ka na successful ha. I will give you an example of goals that should be smart. Here, you can see there in your module a table. First column states the goals should be smart. Second column is the example that cannot be reached. Third column is the example that can be reached. Okay, let's start with a smart S. Specific. I will become rich. That's example that cannot be reached. Example that can be reached is I will earn 5,000 pesos per month. That could be reached. Next, M. M stands for measurable. Measurable. Example that cannot be reached is I will attend Saturday classes. Example that can be reached, I will attend Saturday classes 3 times per month. Ayan. Next is achievable. Ang achievable ay hindi pwedeng i-reach ang I will become president of the Philippines by next year. But the reachable or the example that can be reached in terms of being achievable, I will become the president of the youth group in our barangay by next year. That could be achievable, meaning kayang gawin. Realistic. Realistic. I will become a player of one of the famous Philippine Basketball Association teams. That could be a long term. Pero if you want to be smart, example that can be reached is I will play basketball with a basketball team in our barangay. Next is time frame. Time frame. I will find a construction job. I will find a construction job. Walang time. Kailangan lagyan mo ng time para achievable din. At realistic. So, gagawin natin, I will find a construction job in the next 2 months. May target, di ba? Ayan. Klaro na po ang kung ano ang cannot be reached at can be reached na mga goals. Alright? Now, ihanda ang ballpen at papel. We will have an exercise. Ready na ba ang lahat? Open your module on page 28. I will read to you the instruction. Read the statements one by one and decide if the goals are reachable or not reachable. Circle your answer per statement. Then decide the statements you selected as not reachable. Edit the statement to make it reachable. For example, I will be the first Filipino to go to outer space. Reachable or not reachable? Circle reachable if it is reachable or not reachable. I will become an SK leader in 5 years. Reachable or not reachable? Alright. Example, yung I will be the first Filipino to go to outer space, that is not reachable. I will become an SK leader in 5 years, that is reachable. My time frame, my achievable, at measurable. Alright, so let's start. Number 1, I will become a painter someday. I will become a painter someday. Circle reachable if it is reachable, kayang gawin, or not reachable. Number 2, I will earn more money for my family. I will earn more money for my family. Reachable or not reachable?
Number 3, I will learn to cook adobo by next week. I will learn to cook adobo by next week. Is it reachable or not reachable? Number 4, I will work in Jollibee this summer. Reachable or not reachable? Number 5, I will buy my parents a house when I grow older. Is it reachable or not reachable? Always remember that as soon as you have finished the activities, don't forget to put it in your portfolio. Your ALS teachers will be there to support you throughout the modules. The teacher will check in with you several times a week by phone, email, FB Messenger, or in person to answer any questions you have and to monitor the progress you are making with assignments and activities. They are a great resource and will be able to help you when you do not understand something or want to know more about the session. Get blessed and have fun with your journey. By the time you finish the modules, you will be well prepared to continue with your education, find a job, or start your own business. Thank you! Happy weekend everyone and enjoy! Salamat sa patuloy na pagsubaybay. Ito po si Teacher Randy. Buksan ang isipan, palawakin ang kaalaman. Laging tatandaan na sa ALS may pag-asa. Ito po ang Radyo Eskwela. Maraming salamat. Paalam!